Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Brother Jings, kasama ko po Kuya John Domingo. at ang aming pong programa na nasa Season 2 ay ONENESS. So ang topic po natin ngayon ay humility. Nandun pa po tayo sa ating chapter 4 na virtues. Pero section 6 is humility. Brother Joe, hindi ba sabi ni Jesus Christ, bukang bibig niya na so that the Father will be glorified. Di ba? Father will glorify you. Sabi niya gano'n. He always glorified the Father and the Father wants to be glorified. Mana tayo doon. Father natin yun. Di gusto rin natin mag-glorify. Karamihan nga sa atin nila, glorify ng sarili, hindi ba? Pero bakit magkakaroon ng virtue humility samantalang pinamana sa atin yung glorify nyo? Kaya punta ka sa Kali, makikita mo sa TV, glorify niya sarili niya, makikita mo dun sa nag-speech, glorify niya sarili niya. How do you relate that humility at saka self-glorification? Nung araw, may buhay pa si Cardinal Sin. Ito kasi madalas na napupunta siya rin sa ano namin, sa Claret, no? Claret Village. Kinikwento niya yung yung Palaspas. Palaspas? Ngayon, ang istorya doon sa Palaspas, si Jesus Christ pumasok doon at yung mga tao, mga mamamayan, naglalagay ng mga daraanan ni Jesus. Pero si Jesus nakaupo doon sa isang donkey. Pero sabi, nakaupo siya sa dalawang donkey. Yung isang nanay na donkey, saka isang anak na donkey. Dalawa. Talaga. Kaya sabi ko, paano nga itsura? Paano yun? Nung mapasil naman ako sa sa Middle East, pwede ro yun kung leader o kinilalang tao. Kasi yung pangalawang maliit na donkey, paanan niya. Patungan ng paa niya. Parang naglalakad yung dalawang donkey. Kaya sabi niyang ganyan, sabi ni Cardinal. Alam niyo ba nung naglalakad to si Jesus ang yabang ng maliit na donkey. Sabi natin, yung kuya, mayabang. Nagmamalaking ganon. Lalakad-lakad siya. Kasi nagpapalakpakan yung mga tao Kala niya sa'yo pinapalakpakan. Yun ang sagot ko dun sa tanong mo. Lahat ng gagawin natin dito, all for the glory of God. No? Pero minsan tayo may effort talaga. Hindi naman kayo yung pinapalakpakan dito, hindi naman yung donkey, yung nakasakay sa inyo. Yan. Ganon tayo. Itong ginawa lang natin dito, ginagawa natin bilang magulang tayo, dapat lang, di ba? Binigyan tayo ng mga negosyo na bumubuhay sa pamilya natin. Lahat yung galing sa Diyos Hindi, pero pag bibigyan ka ng Chamber of Commerce na award, bidang-bida ka. Tingnan mo, hindi namin si Lord. Yan yung inano natin. Ngayon, babaguhin natin para lagi napapakilala natin si Lord. And yung humility is to accept yung ang binanggit ko kanina. Pakinggan nyo to, no? Pride is concerned with who is right. No? Pride is concerned with who is right. Humility is concerned with what is right. Kasi tama lang na pasalamatan natin ng Diyos, saka sabihin natin sa mga tao, siya may gawa niyan. Tatanda ko si Manny Pacquiao, pagka lumalaban siya, nanalo siya, gano'n sila, katuro kay Lord Gano'n papasalamat, lumuluhod pa, tapos nagdadasal. Gano'n din tayo. Kaya nga kung tayo binibigyan ng Panginoon ng panahon na maraming negosyo, mas marami tayong panahon na magagamit para pagdalangin sa Kanya at pagpuri sa Diyos. Kundi wala, isa tayo doon sa mga nasa kalye, benta ng benta, wala ka na panahon magpuri sa Diyos. Dapat tayo mga may kaya o may mga trabaho, maraming panahon para magpuri sa Diyos. Diyan yung humility lumalabas. The virtue of humility is being open to every lesson life brings. To every lesson life brings. Trusting that our mistakes are often our best teachers. Being thankful for the graces obtained and recognitions received instead of bragging
or making ego trips. Yan yung dapat sa atin. No? Humility is rooted in the understanding who God is. He is the source of all good things and who we are compared to God. Yan yung humility. Kaya pagka nung araw gustong-gusto natin bidang-bida tayo, ganyan. Ang dami natin pinaglalagay ng mga ano tawag dito, mga award, di ba? Pero pag tinignan mo nga, wala pala eh. Hindi pala tinatanggap sa langit yan. Ha? Ang tinatanggap sa langit yung hindi nakikita. At ang Diyos lang ang nakakita. Kaya pagka tayo maraming pupuri sa atin, medyo nakikita yung ating ginagawa, medyo magdasal-dasal muna tayo dapat. Yung nasa loob natin nakikita ng Diyos. And that is when we start offering anything, including our prayers and everything, nasasanctify when we do all these things for God, sa glory niya. Merong mga ilan-ilan na parable ni Jesus Christ tungkol sa humility. Basahin natin yung mga ilan. Luke 18, verse 10. No? Sabi niya, Also, he spoke this parable to some who trusted in themselves that they were righteous and despised others. 2 men went up to the temple to pray, one a Pharisee and the other a tax collector. alam naman natin yan, tax collector Kurakot. kurakot. Pareho silang medyo alanganin ng alanganin ng reputasyon. Ang Pharisee, alanganin din ng reputasyon. But anyway. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank you that I am not like other men, extortioners, unjust, adulterers, or even as this tax collector. I fast twice a week. I give tithes of all that I possess. Hinusgahan niya yung pinuri niya sarili niya. Ayan, ang opposite talaga ng humility. Tapos yung tax collector na yung pinulaan pa. Kaya dalawang hinusgahan niya. Yung tax collector. Alam mo naman na sabi ni Jesus Christ, anybody without sin, throw the first stone. He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again, he stooped down and wrote on the ground. Then those who heard it, being convicted by their conscience, went out one by one, beginning with the oldest to the last. And Jesus was left alone, and the woman. Sabi niya ganyan. Ibinatikos niya, ibig sabihin wala siyang kasalanan. Tapos, minsan nasabi ko yan dun sa mga kaibigan kong kasamahan kong preacher. Sabi ni Jesus Christ, huwag magbatikos. Sabi niya, siya nga nagbabatikos. Tignan mo, nagalit pa yung mga, tinapon yung mga mesa sa temple. Sabi niya ganyan. Tapos, sabi niya, hypocrites, nagagalit. Sabi niya gano'n, malinaw sinabi ni Jesus Christ, wala siyang kasalanan kaya kaya niyang gawin yun. Without sin, pwede ka maghusga. Pero sabi niya kahit kaya niya maghusga, hindi siya naghusga. Siya, pwede niyang gawin yun kasi sabi niya, he who without sin, I without sin, kaya kong gawin yun. Pero kayo, wala ba kayong kasalanan kamukha ni Jesus Christ? But hindi na ako kumibo kasi baka discussion na But anyway, yun ang sinabi naman talaga ni Jesus Christ. He who is without sin among you, let him throw the first stone. Babatin yung babae. Kaya nakita nila may kasalanan sila lahat, kaya hindi sila pumukul. At hindi lang sa pagbabato yun, kahit sa paghuhusga. Judge not, that ye be not judged. For with what judgment ye judge, ye shall be judged. And with what measure ye mete shall be measured to you again. And why beholdest thou the mote that is in thy brother's eye, but considerest not the beam that is in thine own eye? Or how shalt thou say to thy brother, let me pull out the mote out of thine eye, and behold, a beam is in thine own eye? Thou hypocrite, first cast out the beam out of thine own eye, and then shalt thou see clearly to cast out the mote out of thy brother's eye. Jesus says, do not judge. If we judge and condemn without compassion,
Paul says further, Are we better than they? Not at all. For we have previously charged both Jews and Greeks that they are all under sin. As it is written, there is none righteous, no, not one. There is none who understands. There is none who seeks after God. They have all turned aside. They have together become unprofitable. There is none who does good, no, not one. For all have sinned and fall short of the glory of God. Pwede mong gawin yan pag ikaw ay perfecto without sin. And the tax collector, standing afar off, would not so much as raise his eyes to heaven, but beat his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified, rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. A sinner. Tinanggap niya yung pagkakasala niya. Tayo naman ganyan eh. Because we are sinning every day. Basta hindi natin nagagawa yung sinasabi ni Jesus Christ. Everybody is sin, sabi ni Paul. Sabi ni Jesus, I tell you, this man went down to his house justified. Umuwi siya, justified. Rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Papaya ka. At sinabi, may karugtong yun. When you are invited, do not take the place of honor. For, sa Luke po yung Luke 14:08. For someone might more distinguished than you comes, he who invited you will say, Oy, tumabi ka muna at mas mabigat. Ka-reserve yan eh. Doon ka sa ano. Then, you are in disgrace, sabi. But when you sit at the last place, then one who invited you may say, Friend, move up. Then you will have the honor in the sight of all. Sabi, pag umupo ka dun sa dulo, oh, Brother Joe, bakit ka nandyan? Dito ka naman. Sa ano, importante ka eh. Tapos yung pag umupo ka naman doon, oh, Brother Joe, dumating si Cardinal Sin. Doon ka muna sa, dito uupo si Cardinal Sin. Napahiya ka nga. Ibig sabihin, when you give a luncheon, kung nagpakain ka, huwag mong imbitahin yung mga kaibigan mo, yung mga mayayaman, na kapitbahay, yung relatives mo. Otherwise, imbitahin ka rin. May babalik nila yung tabla na. Oh. But invite the poor, sabi niya, the cripple, the blind, and you will be blessed since they do not have the means to repay you, for you will be repaid at the resurrection of the righteous. Konti lang yung nailagay natin na sinabi ni Jesus Christ about humility, but it proves that humility is really a virtue. It's a virtue. It's a virtue. Kaya yung sabi mo, Brother Joe, kanina na all for the glory of God, naalala ko yung daga. Kasama niya yung elepante, naglalakad sila. Tapos nakakita siya ng tiger doon. Sabi niya doon sa tiger, halika, labang ka! Sabi niya sa tiger, position na siyang position, parang si Pacquiao, laban ka! Sabi niya gano'n. Tumakbo yung tiger. Tapos sabi niya doon sa elepante, takot sa atin, no? Sinama niya yung sarili. Sinama niya yung sarili niya doon sa glory. Takot sa atin. Sabi naman, takot sa iyo. Legit mo. Kaya takot sa tumakbo kasi kasama ako. So that's very interesting at very, very meaningful. Anekdote ba? Humility. Normal sa atin nung araw na maghahanap ka ng pagkakataon na talaga itataas mo sarili mo. Oo nga. Like I said kanina, kasi parang namana nga natin yung self-glorification na yun sa ating Panginoon. But, of course, kinurek mo yan. We are glorifying ourselves dahil sa tayo ang daga, kasama natin ang elepante nandiyan sa itaas. Kaya mayabang tayo. But ang pinagmamayabang natin is because kakabit natin. Dito lang totoo yung pride is good. When you're proud of God, di ba? Kaya kala mo. Kasi yung pride na sa sarili niya.
Sabi ni Jesus, "Hoy, without me, you cannot do anything, ha?" Sabi without me, you cannot, yabang-yabang mo siya, without me, you cannot do anything. So, yun po ang, Ang isang masabi ko rito, yung kasi kakong word na humility, hango yan sa humus. No? Humus, yung humus, yan yung magaling na pagka naglagay ka ng humus sa lupa, anong nangyayari? Gaganda yung garden mo kasi kayamanan yung humus, yung bulok. hindi ba sauce yun? Hindi. Meron din si sauce sa Middle East yun. Oo. Sauce ng pagkain natin doon. Sarap yun, ha? Oo. Pagagawin ko na lang si Dorothy para pagbalik natin dito. Ngayon, ang naalala ko nung dito, yung sabi ko sa tatay ko, kako, bulok na tao ako. Pero sa kamay ng Diyos, yung pagkabulok ko, nagagawa niya akong mayaman ng lupa, nape-fertilize yung lupa. So, Yung usa. yun ang ibig sabihin ng humility. No, yung humility ngayon, ikaw yung pinakamagaling, pero ito lang ginawa mo Nare-realize mo, it's God He's the farmer. He can do what you are, no? Gusto mo, pakialaman yung sarili mo, di bahala ka dyan. Dito ko sinabi doon sa tatay ko ng ganito, ito. Lagi akong maraming istorya doon. So, may mga lupa. Kasi di ba sinuwento ni Jesus Christ na yung isang bahay, baguhin natin yung isang lupa na dati punong-puno ng mga dawag at kung ano-ano mga animales doon na maliliit, no? Kung yan nalinis na ng Diyos, kung lupang ito. Tapos, sabing ganyan, at hindi mo tinamnan ng dapat itanim. Balang araw, mas dadami ang dawag, at maya-maya meron pa mga ahas na doon. Kaya yung sabi ni Jesus, ganyan ang tao. No, pag kami sa pinaalis mo na yung demonyo doon sa loob ng bahay niya o sa sarili yung bahay niya, babalik yung yung dating may sapi doon. Walang laman. Aalis uli, hatak daw ng 7 kasama niya na mas masahol pa sa kanya. Pero ang patukoy ni Jesus doon, tayo, pagka yung natanggal na sa atin yung masamang ugali natin, at hindi mo pinalitan ng magandang ugali, yung masamang ugali mo, no, babalik yun at mas masahol pa. Madali na yan, magkukumpisa lang ulit ako, okay na. Pero ang humility sa totoo lang, it's a superior character. Yes. Alam ba, pag humble ka, kala mo pa nagpapakumbaba ka. No. The reality, if you are humble, you are superior. Kasi si Jesus Christ, who is most superior of all, yun ang character niya. He is humble. Humility siya. Kaya nga isang word doon sa humble is meek. Meek. May kanta nga lang, di ba? The heart of Jesus, meek. Correct. Yung meekness na yun, kung sasabihin mo sa ibang expression, is strength under control. Okay. So, kung halimbawa, sino ba pinakamalaking tao na nakilala natin na si Arnold Schwarzenegger, di ba? Nung binuhat niya yung mga katulad niya, kaya buhatin kung lakas niya Pero pagkasanggol mo buhatin niya, sapat na strength na gagamitin, kundi babalian yun. So, isang example para malaman natin, yung meekness or strength under control, parang itlog yan. Pag napahigpit ang gamit mo yan, basag yan. Pero pag maluwag naman, basag din kasi malalaglag So yun is strength under control. Makikita natin sa mga dakila talagang tao. Si Jesus na talagang may control siya. Kaya naman. Titigyan niya lang siguro yung mga tao lang, maninigas na yun Precisely. Sinabi niya lang, sino hinahanap nyo? Sabi, hinahanap namin si Kristo. Ako yun. Nanigas sila lahat, tumilapon Nung kasama na si Judas tumilapon sila lahat Kaya nga, yung description ng powers ni Jesus, He has awesome powers. Awesome talaga. Unlimited. Unlimited power. Yun ang magiging subject natin na
Di-display ni Jesus Christ. Kaya dapat paniwalaan natin sa mga topic natin. Faith in Jesus. Bakit tayo magkakaroon ng faith in Jesus? Nakikita natin kung sino siya. Superior yon kasi it needs your will. Mhm. Pagka hindi na pasunod ng will mo, ang katawan mo, hindi ka tao. Mhm. Yeah. Kaya si Jesus, yung pinakita niya, ito, galing nyo eh. Ngayon, nasabi mo rin kasi, ang opposite nun, pag wala kang humility, is Right. pride. Ang pride one of the 7 deadly Capital sins, sins. capital sins. Bakit ganun? Pag sinabak mong capital sin, talagang grabe yun, hindi ba? Bakit isa sa mga capital sin yung pride na yun? Yun ang pinakamataas na number 1 kasalanan sa Diyos. Pride. Yan ang ginawa ni Satanas eh. Okay. Basis Satan. Dahil alam niya, Diyos nga ang Diyos. Pero hindi naman niya lalampasan. Sabi niya, gusto nila maging pareho sila. Papantay niya. Alam niya, hindi niya malalampasan. So, kaya capital sin niya kasi yung sobra sa mga bagay na to, miski sa pagkain, sobra, makakasama eh. Yung sobrang pride mo. Yan, kaya yung naging capital yan ang simula ng pagsala mo. Yung katamaran mo, sloth. Simula ng pagnanakaw mo, ayaw mo magtrabaho eh. Di ba? Yung anger mo, sobrang anger mo. Di ba? Makapatay ka ng tao. Di ba? Mm-hmm. Kaya yung anger, meron tayong tinatawag na righteous anger. Di ba? Magagalit ka pagka sa iba ginagawa. Paglala mo, hindi po sa iba ginagawa. Di ba? Parang simpleng ganun lang yun. Di ba? Yung righteous anger, halimbawa, merong abortion na ginagawa. Di ba? Maraming marahil pagtalon ng iba nakikinig yan. Pero isa yan. Pero kakawawa yung bata eh. Tapos ano pa yung vanity, no? Yung gusto mo lagi ng mga banidosa ka. Mayangkol, mga gano'n. So, gluttony. Yan yung mga karaniwan. Kung sa akin sa English yan, plagues ang tawag ko dyan. No? Pride, lust, avarice, anger, gluttony, envy, sloth. 7 deadly sins. 7 deadly sins. Capital sins. So, sa pag-isay mo, hindi ka nagmamahal. But anyway, ito, kung minsan ang tao may sakit na, terminal ang sakit niya, wala siya magawa. Tapos sasabihin niyo, Lord, pagalingin mo lang ako. Magtatayo ako ng simbahan. Ang buhay ko, i-dedicate ko sa'yo. Hindi niya ginawa ngayon noon, no? Hindi niya ginawa noon. Pero ngayon, nung wala na siya magawa, yun ang sinasabi, i-dedicate siya. Mayaman naman ako, Lord. Pagpapagawa ko ng orphanage, pagpapagawa ko ng simbahan. Pagalingin mo lang ako. Yung attitude na yan, how do you classify it? Is it pride? Is it humility? Is it another virtue? Or is it desperation? Or what? Ano sa tingin mo yun, Brother Joe? How do you classify that? Parang lahat yun eh. Kasi kung mayaman, sasabi niya, Lord, pwede ba sa'yo ko naiwan lahat ito? Di ba? Ano ba mas mahalaga sa'yo? Mabuhay ka dito, makita mo na si Lord. So misinformed siya, di ba? Uneducated nga. So, ang advice doon, para doon sa mga wala pang sakit, bago magkasakit, gawin nyo na. Oo, gawin na. Gawin nyo na, magpatayo na kayo ng simbahan. Kamukha ng ginagawa ng direct natin si M7. Patayo ng mga chapel na gano'n. Gawin nyo na habang wala pang sakit. So, bago tayo umabot sa gano'n, gawin na natin yung mga virtue. But merong... Kaya ngayon sa atin dito, nagpapatawa lang tayo, but this is what life is eh. Para mapakita natin na yung buhay dito, ito yung pagkaisa tayo. Pagka nakita mo, naisip mo ganito, nagkakaisa tayo eh. Di ba? Yeah, kung sa bagay, we all know that we cannot bring back the past.
What is important? Sabi ni Jesus Christ naman, what is important ngayon? No? Anong decision mo ngayon? Kalimutan mo na yung nakaraan. Masama ka noon, may kakasala ka noon. Whatever you did, kalimutan mo. Importante, pagbago ka na ngayon. At tignan mo yung mga utos ko. Tignan mo, you spread the word, which is, sabi mo, absolutely essential and the most important of all. Kahit na wala kang pera, do it now. And the reward will be great. Alam mo, meron ako isang topic. Nagawa ko ng over the years. Alam mo naman tayo magkasama tayo taon na. Decades na. At may mga notes ako ngayon. Itong virtues. Meron akong note niyan. Ang dami niyan. Halos 100 na virtues yan. Sunod-sunod. Bukod pa doon sa 7. Pagkatapos, pinadala ko sa mga kaibigan ko na nagre-request na isa ng mga ginawa ko na isa sunod-sunod na ito. Sabi ko, pag-aralan nyo na isa buhay nito. Pagkatapos may isang na-realize ako na lahat yung virtues na yan, lagi ka dugtong ang love. Para ganito, love without humility, humility without love. Makikita mo ganito. Lahat yan. Parang tubig yan eh. Yung love. Kaya may kanta nga, love is a many splendid virtues. Okay, so kami po yung magpapaalam uli at makinig po kayo sa amin uli sa susunod na episode. Si Brother Jings po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ako naman po si Kuya Joe Domingo. Maraming salamat. By this, all will know that you are my disciples, if you have love for one another. Beloved, let us love one another. For love is of God. And everyone who loves is born of God and knows God. He who does not love does not know God, for God is love. Beloved, if God so loved us, we also ought to love one another. No one has seen God at any time. If we love one another, God abides in us, and his love has been perfected in us. Therefore be serious and watchful in your prayers, and above all things have fervent love for one another, for love will cover a multitude of sins.